Siyempre kung estudyante ka, some of the things that you want to make sure na you consider even if you're looking for virtual jobs na pwede sa'yo would be number one, kailangan flexible yung oras. Kailangan, this is something na pwede mong gawin during a vacant or kapag wala kang pasok. um Number two is yung kailangan ito ay matched dun sa skillset mo. Ano na ba yung kaya mong gawin sa computer? Ano na ba yung usually ay uh, ginagawa mo? And then, of course, last but definitely not the least, kailangan, ito is um, a good foundation for you to start earning on your own because I know for a fact na after graduation, a lot of times tinatanong ng mga um, students na nakagraduate na is what's next for me? And so, because of those three factors, I would highly recommend that you consider e-commerce virtual assistant. Let me first um, give you an overview. Ano ba kinagawa ng e-commerce virtual assistant? Familiar na familiar kayo dito. Kasi yung an mga anak ko, lagi silang umo order online. So kung madalas kang umo order online or mahili kang magbenta ng kung ano-ano, then this is the niche or role na para sa iyo. Um, flexible din ang schedule ng e-commerce virtual assistant unless siguro ang requirements ng si client is mag-overlap or may time na pwede kayong mag-meeting para makapag-calibrate kayo ng mga bagay-bagay sa operation side. But as an e-commerce virtual assistant, marami kang role na pwedeng Um, gawin. Number one is administrative, meaning general virtual assistant, tapos ang sino service mo is e-commerce um, clients. Number two, you can also be part of the creative team, marketing, social media marketer, graphics designer. Number three, pwede kang mag-appointment setting or uh, customer support kung ikaw lalo na ay may experience na sa BPO or nag-work ka na as halimbawa ay sa mga fast food. So, automatic kaya mo na mag-support ng mga customers. And of course, last but definitely not the least, is a back-end. Ito naman ay yung fulfillment side. Meaning, yung mga nagpa-process ng orders, yung mga nag-check ng mga tickets, refunds, and all that. If you wanna learn e-commerce virtual assistance we have a class that's called zero to ecom and kumpleto na to so four classes siya, 4 hours each class medyo unique lang yung scheduling namin for the month of january just because um, we have a team building that's coming up but nung dapat nung last Saturday yon mag-start. Ini-move namin ng start is this coming Saturday. 4 till 8 p.m. yung class niya. Every Saturday yung class. Tapos, um, you guys will learn number one is Amazon Virtual Assistance. You'd also learn how to do social media management and marketing for e-commerce businesses. You'll learn the basics of e-commerce platforms. And pinakang importante, conversion sales conversion. Tuturuan kayo ni Coach Abet kung ano nga ba yung ibig sabihin ng sales conversion when it comes to uh, being a virtual assistant. 999 pesos lang tong class na to. And if you guys want join, i-click nyo lang tong link sa bio ko. Pag hindi gumana yan, copy and paste sa browser. Sa Instagram naman, i-click nyo lang to. And pag hindi gumana yung sa TikTok at saka sa Instagram, punta na lang kayo sa Facebook page ko. Ilalagay ko sa caption itong mismong video na to. Ganun din naman sa YouTube, ilalagay ko na lang siya sa description box. So, pag-click nyo nitong link sa bio ko, mag-open yan ng page. Intayin nyo lang siya na mag-open na ganyan. Tapos, i-aano nyo siya pataas. Makikita nyo nito sa bandang gitna is open classes. Tapos, right there, 999, zero to e-commerce. I-click nyo lang yan na yan na yung information na kailangan niyo para makapag-enroll. At nandoon na din yung form na i-fill out nyo. Just a heads up, this class is closing. Yung January class will close tomorrow at 12 midnight kasi kailangan na namin i-finalize lahat, pati yung scheduling and all. So mag-enroll na kayo kung hindi pa kayo nakaka-join and comment any questions. You guys have about working from home. Follow for more work from home. Cheese, nice. Miss Bye!